Ang daming talangka oh. Talangka sa po. Dami siguro dito pagkagabi ano. Pagkagabi marami. Pinapana nila mga tayo. Oras na po, wala na. Ayan oh. Niilawan nila. Baboy yun. Liit. Malaki. Ibabaw? Hindi. Ayun, yun. Yan. Yan, sige nga. Habol, laman siyan din yan. Wow. Good morning mga kachoy! So excited tayo mga toy kasi sa ano tayo? Basico compound yun know? Ang gagawin pa mga toy ano? Hanapin natin yung pinakang most wanted ng ano? Ng drug. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hindi, jokes lang mga toy. Mamimingwit tayo. Ayun, iwanan natin mga tropa dyan mga toy. Namamana sila. At tayo yung magsisit up na dito mga toy. Brand pala natin ng reel na gagamitin natin. Ano, yung MSP. What? Made in surplus. No. Yung shoutout nga pala mga toy sa ano. Shoutout nga pala kay Sir Paul kasi pinayos ko to. Nabili ko ng surplus to mga toy, tapos pinayos kay Sir Paul. Yung sa may China merchandise. Yun, maganda yung mga brand ng mga reel dyan mga toy, yung mamahalin. Nahiya nga ako mga tinahan eh. Na pinayos ko to. Sabi sa akin, bumili na lang daw ng ano ng bago. Gamit natin yung lure mga toy, yung low-tack. Yun. Low-tack daw tawag yan mga toy. Iwan ko ba't naging low-tack yan eh. Baka tupak yung lure na yun mga toy. Ayan, jokes lang mga toy. So, yun mga toy, tira na tayo. Saan mga toy, iba-iba nga pala yung gagamitin kong lure. Low-tack mga tayo mga toy, low-tack. Papalubog-lubogin daw eh. Oh, huli. Pusit. Plastic. Oh no! Hindi ko makasi yung paano yung pag-trip nito. I try my best. Palulubog-lubogin lang daw eh. Shoutout nga pala sa ano dito, sa mga anglers ng Basico compound. Kumakakat pa rito boss? Ha? Ay kumakakat ka ganito? Ay nag-high tide ba dito? Nag-high tide po? Oo. Gaano kataas po? May tumalon niya doon oh. May malaki siya. Gaano kaya kataas dyan? Wala, hindi naman nakakot ng malaki. Matagal pa yan? Matagal pa. Sana mga kato yung alas 10 sa buhay tayo. Putol kasi mga kato itong ano, itong batuan. Kailangan dadaan ka dito sa ano, di ba mamaya lagpas taak. Ay tumalon mo doon boss. Kaso marami rin tao pala na. Kaya? Kahit naman may namamana ron eh. Apo? Kahit naman may namamana ron, busy, maano naman gusto na. Ay meron. Kasi dito may lulutak dati ba? May dagang nilaga. Ginagawa mo. Doon daw sana mga katayo. Pakita ko nga dito doon daw sa dulo. Doon daw maganda. Doon sa pinuntahan ni kuya. Sabi nung nagbabangka kanina. Doon mga katayo. Medyo malayo-layo pa yun. Kaso dito mga katayo, itong banda rito. Ito banda rito. Pag nag-high tide yan, tapos tayo. Ayan. Ibang kas kuya. Shoutout sa inyo mga bossing. Uy! Yan mga katoy oh. Nakita nyo yung mga katoy? Ay, Diyos ko Lord. Dito kayo. Kainin nyo naman tong ano ko. Please. Okay. Pangatlong lure natin natin. Try natin itong pang fresh water ko. Fresh water yun talaga, pang salt water natin. At least mga katoy yan. Makakatulog na ako. Kasi ito talaga, ano ko nga ito talaga yung pangarap kong papuntahan eh. So may Basico kasi marami nagbablog dito.
Madaming ano mga toy, maraming lumulok to eh. Siguro pinitira nila yung maliliit na isda. Mga lumulok biglang gumagano. Tapos lukso yung isda. Yun yun. Nahabol yung maliit na isda mga toy. Kung sana madali natin. Ito, habulin mo. Hihintok ko pa ito pag hinahabol mo. Jesus Maria, kala ko. Shoutout nga pala sa ano, mga Roas Boulevard Anglers. Siyempre sa mga sulit na choy ko dyan. Baka ito okay lang ba yan ako? I-upload ko ito mga kahit zero. Ito lang ko makuha. Experience ko rin mga katisa. Pangalawang salt water natin. Tasting natin sa mga katisa. Dari mga ito eh. Pero ano to? Ay sus! Basura! Kala ko sana eh. Anak talaga ng Roas Boulevard. Ba naman kayo? Tingilan nyo ng tapo ng basura. Kinabahan ako. Kakatawa na lang mga katuloy. May buwan pa mga katuloy. Kaya nung dyan pa nakikisilip sa atin. Dumating mga katuloy, mga anak. Kasama tayo anglers. Yan o. Kasi yung pain nila mga katuloy, ano? Ba yan? Hipon. Hipon yung pain nila mga katuloy. Dapat pa nagdala tayo ng hipon. Sayang. Excited kasi tayo masyado mga katuloy. Kung dapat napaganda ng gusto. Inisip ko lang kasi mga katuloy. Baka may kakagat dito sa may batuan. Nakikita ko sa mga katuloy saan. Mga vlog ng ibang mga YouTuber din. Sayang. Dapat may dala tayo ng pang bit in with talaga. Sayang. Sana makakuha sila mga katuloy para susunod dala tayo ng ano, hipon din. Ayun mga katuloy. Try pa rin natin mga katuloy. Ulit nila mga katuloy. Mukhang ito mga katuloy kasi hinahabol nila yung ano eh. Maliliit. Kita kong tumatalon yung maliliit. Baka siguro ano pag nadaanan na lang. Kampas yung ban. Mga tumatalong ko yan. Sana na. Ayun, mga ganyan, hinahabol nila. Yun mga katoy, kaya muna tayo ng ano. Kaya muna tayo ng saba. Wala mga katoy. 2 oras na mga katoy, wala pa kumakain. Mas kuya, wala rin ako kuya. Wala kuya. Snack na muna kuya. Yun mga katoy, uwi na tayo mga katoy. Walang huli mga katoy. Kahit na rin. Doon sila kuya naglalampat dito tapos may mga namamana. So lahat na ng klaseng lure yung ginamit ko mga katoy. Meron daw doon talaga doon. Umakat na uwi sa dulo na yun. Sa may batuan sa dulo kasi tatawid ka pa ng ano, baka mag-high tide yan. Tigil luwan. Kaya mga katoy, alis tayo. Thank you sa mga katoy. Thank you sa pagsama. I-upload ko na lang ito mga katoy para i-experience din. Thank you, thank you. A few inches later.
Kuya mga katoy. Ayan, buti pa si kuya nakadali. Anong isda yan kuya? Ay bugaong. Wow. Meron pala. Ganda ng itsura. Ayun sa. Nakadali si kuya mga katoy. Bugaong daw yun, bugaong. So maganda pala mag-bit in with dito. Yung pain niya ano. Pain niya mga katoy, ano yung hipon. Hipon pala mga katoy yung ano, pain maganda. So sa paglulor mga katoy, medyo matumal pa. Update na lang tayo. Matumal pa dito sa may Basico compound. Yun mga katoy, uwi na tayo. Walang kumagat mga katoy. Hindi ko na rin ginamit tong ano natin. Yung MSP na brand. So walang kumagat mga katoy. Iwan natin si kuya ito, nakadali lang isa. Bugaong daw eh. Ayos, sana all nakaguha.